Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay mayroon pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang reseping ipapakita mo ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng suman na moron. So ito na po yung ating mga ingredients. Para po sa ating chocolate mixture, gagamit po tayo ng 1 cup ng glutinous flour, tapos 1 cup ng rice flour, 1 cup ng brown sugar, 1/3 cup ng cocoa powder, tapos roasted peanut, at saka isang lata ng coconut milk. Para naman po sa ating milk mixture, gagamit po tayo ng 1 cup din ng glutinous flour, 1 cup ng rice flour, 1 cup ng white sugar, at saka itong 1 can ng coconut milk. At gagamit din po tayo ng dahon ng saging at saka yung steamer na gagamitin natin sa pagluluto ng ating suman na moron. Pati rin po pala itong ating pantali sa ating suman. So yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po maghanda lang po tayo ng bowl. Paghahalo-haluan po natin ng ating mga ingredients. So una po nating paghahaluin ay yung ating chocolate mixture. So ilagay ko na po yung ating rice flour at saka yung ating glutinous flour. Halu-haluin muna natin yan. Tapos isunod po natin yung ating cocoa powder. Tapos itong ating brown sugar. Yan. Ngayon, pwede na po nating ilagay itong ating gata. Yung gata po na gamit natin ay yung nasa lata kasi wala pong fresh na gata dito sa lugar namin. Pero kung meron po kayong fresh, mas magandang yun po yung gagamitin nyo. Ito ay mga, kung isusukat natin, nasa mga 1 and 1/2 cup po ito, yung isang lata ng gata. Paghalo-haluin muna natin hanggang sa matunaw or ma-mix po natin tong lahat bago natin isalang para lutuin. Halo lang po tayo ng halo hanggang sa matunaw po yung ating asukal. Yan, siguraduhin lang po natin na walang magbuo-buo. Ayan, pwede na po to. So, ihanda lang po natin yung ating kawali na paglulutuan natin dito. Ngayon po ay pwede na nating sindihan yung ating stove at saka isalin po natin dito yung ating napaghalong chocolate mixture kanina. Lulutuin po natin to hanggang sa mabuo po siya na hindi na didikit or hindi na tulad nito na medyo malapnaw pa. Yan, hihinaan lang po natin ang apoy natin. Tapos halu-haluin lang po natin hanggang sa lumapot po itong ating mixture. Tapos, pwede ko na rin po palang ilagay itong ating roasted na mani. Yan, kayo na po bahala kung gaano karaming mani po yung gusto nyong ihalo. Hihinaan nyo lang po yung apoy para dahan-dahan po siyang maluluto. Mapapansin nyo yan mamaya na lalapot na po ito. Yan, dapat nyo po siyang halu-haluin para hindi masusunog yung ilalim at hindi manikit sa ating kawali. Gamitan ko siya ng sandok para mahalo po natin ng mabuti. Yan o, unti-unti na po siyang lumapot or medyo nag-dry na po yung ating mixture. Kahit na hindi po natin siya maluluto or yung lutong-luto talaga, okay lang po kasi lulutuin pa naman po natin to mamaya pagka naibalot na po natin sa dahon. Yung gusto lang po natin ay yung firm siya, hindi siya didikit pagka lalagay na natin sa ating dahon. Pagka ganito na po na nabubuo na po natin yung ating mixture na hindi na siya didikit sa ating kawali, yan, napagsama na po natin siyang lahat, ay pwede na po natin itong hanguin. So, patayin ko na po yung ating stove.
Ayan, ililipat lang po natin to sa ating lalagyan para mapalamig po natin. At masimulan na din po nating paghalo-haluin din yung ating milk mixture. Ayan po, palalamigin po muna natin to. Ngayon naman ay simulan na po nating paghalo-haluin itong ating milk mixture. So yan, ilagay po natin yung ating 1 cup na rice flour, 1 cup na glutinous rice, at saka itong ating 1 cup din na white sugar. White sugar po yung ginamit ko dito para yung ating mixture ay puti po. Kasi yung suman na muron po ay dapat puti at saka yung brown. So para puting-puti po talaga yung mixture, kaya puti po na asukal yung ginamit ko dito. Pero kung gusto nyo naman pong puti lang din yung sa chocolate, ay depende na po yan sa inyo kung gusto po yung puti lahat yung gagamitin nyo. Yan, para hindi na po kayo mahihirapan na bumili pa ng brown na asukal at saka puti. Pero mas maganda dito na puti po yung gagamitin para puting-puti po yung ating mixture. So ngayon, lalagyan na po natin itong ating gata. Yan, tulad lang din ang ginawa natin dun sa ating mixture ng chocolate. Paghalo-haluin natin ng mabuti hanggang sa matunaw po yung ating mga ingredient. Ayan, pagka napaghalo na po natin ng mabuti ay pwede na po natin siyang lutuin. Ayan po, isasalin ko na po siya dito sa ating kawali na paglulutuan. Lulutuin lang po natin to hanggang sa lumapot din po siya tulad nung ginawa natin doon sa ating chocolate mixture. Basta mahina lang po yung apoy para hindi siya mabibidla. Hindi siya titigas kaagad. Maganda pagka yung ginamit nyo na kawali ay yung non-stick para hindi siya didikit sa kawali or yung masusudog yung ilalim. Yan, unti-unti na po siyang tumuyo. Yan, malapit na po to. Pwede na po to. Kasi ano na siya, oh. Nabubuo na po siya. Yan, hahanguin na po natin. Palalamigin lang din po natin to. Tsaka pagkatapos ay pwede na po nating balutin sa ating dahon ng saging. Ngayon pong malamig na po itong ating milk at saka chocolate mixture ay pwede na po nating simulang balutin itong ating suman na muron. Gagamit pala tayo ng margarine. Gagamitin natin to para ipapahid natin dito sa ating dahon para hindi siya didikit dito sa dahon. Or kung wala po kayong margarine, pwede rin po yung oil yung gamitin nyo. So ngayon, kukuha muna tayo dito sa ating milk mixture. Depende na po sa inyo kung gaano kalaki po yung suman na gagawin nyo. Yan, papahiran ko po muna itong ating dahon. Yung dahon pala natin ay nilinisan ko na po to kanina. Pinupunasan ko po ng mabuti dahil ito ang gamit po natin ay frozen din po ito. Wala pong fresh na dahon na nabibili dito sa amin. Kukuha tayo ng isang piraso. Tapos igaganyan lang natin. Parang pahabain natin. Tapos, kukuha naman tayo dito sa ating chocolate mixture. Tapos, ganun din po yung gagawin natin. Pahabain natin. Ilulubid natin siya. Yan. Para mas maganda po siyang tingnan pagka naibalot na po natin. Yan. Tapos, ganunin po natin sa dahon. Yan, pagka natapos na, ay pwede na po natin siyang balutin ng ating dahon.
i-press po natin yung magkabilang dulo para masikip na masikip po siya. Yung talagang bilog po yung kanyang shape. So, ngayon, kukuha tayo ng ating pangtali. Ito po yung gagamitin kong pangtali. Tapos dito naman sa kabila. Tapos para hindi siya makakaagaw ng space dun sa ating steamer, puputulan ko po yung kanyang magkabilang dulo. Yan. Ayan po. Mas maganda pagka lagyan din po ninyo ng konting oil or margarine yung kamay natin para mabilis natin siyang mapahaba or na hindi siya didikit sa kamay natin. Kahit hindi siya magkapantay, okay lang po yan. Basta ang importante ay maluluto po natin siya ng maigi. Kahit napupunit po yung dahon natin, okay lang po yan kasi yung gagamitin naman po natin ay steamer. Hindi natin siya ilulubog sa tubig. Hindi siya mapapasukan ng tubig. Pero kung wala po kayong steamer, dapat maganda yung pagkakabalot nyo para walang tubig talaga na papasok. Tapos higpitan nyo po ng pagkatali. Ayan po, natapos ko na pong nabalot lahat yung ating suman na muron. So ngayon ay hinanda ko na po yung ating steamer. Nagpapakulo na po ako ng tubig. Tapos ipa-file na po natin siya dito sa ating lagayan. Hintayin lang po natin na kumulo yun, tsaka na natin isalang. Yung mga ganito kalaki, ang nagawa ko po ay umabot po siya ng mga 20 pieces. Pero depende na po yan sa inyo kung gaano kalaki po yung gusto nyong gawin. Pero ito ay hindi siya magkapareho yung laki. Pero okay lang kasi hindi ko naman po to binebenta. Kakainin lang namin sa bahay. Pero mas maganda pagka gusto nyong gawing negosyo to, susukatin nyo po talaga para pantay-pantay po yung kanyang laki. Ayan. Pagka kumulo na yung tubig natin, ilalagay na po natin to. Tapos lulutuin po natin siya ng mga 30 minutes. Ngayon pong kumukulo na po yung ating tubig. Lulutuin lang po natin to ng mga 30 minutes. Yan, babalikan po natin yan after 30 minutes. Tapos dapat po yung apoy natin ay nasa medium lang. Ngayon po ay 30 minutes na po ang nakalipas. So hahanguin na po natin itong ating suman. Dahil luto na po ito. Kukunin na po natin. Ayan po, bubuksan po natin para makita nyo po yung hitsura niya sa loob. Ayan po, masarap po siya pagka i-partner natin to sa kape. Ito na po ang ating suman na muron na niluto ni Mama Yeps. Sana po ay itry nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!